Welcome back to MPL Recall. It's time for us to dig deep into our topics and bring you guys the most awaited, ang pinakaabangang power rankings at of course, ang guest coin kung saan pwede kayong makisali. Let's bring back in our guest, ang ating mga katropa pips, Sandy Dope, Briggy Dudes, and di ako si Doggy. Alright, game! Let's get it on! Una natin pag-usapan dito ang Onyx habang mainit pa. Kasi baka this week makatikim sila ng una nilang pagkatalo, but right now as it stands, they are currently undefeated. Okay, they are sitting at number 1 at 11 points, a single game dropped, not a single series lost. At ang dalawa nilang recent wins, mga sweep laban sa NXPE at laban sa TNC. Ano nga ba nangyayari? Ano bang meron sa Onyx ngayon? Tol, baka meron kang insights. Well, men, sa Oni kasi since week 1, day 1, dito natin nakita yung kakaiba nilang strategy. Again, the reverse ube strat, sabi nga ng ating co-caster na si Wolf, na parang iniiba niya yung dynamic ng meta na merong isa hero palagi na sobrang mobile, which is nung week 1, day 1 is si Ling, yung pinili nila, yun yung lagi nang pinaprioritize sa draft, na laging umihiwalay sa kasama. Parang nagiging apat ba sa isang lane din yung isa umiikot sa ibang lane para mapwersa yung kalaban na maghiwa-hiwalay. At nagiging ganun yung result. Laging nakaka-push yung isa sa side ng Onyx sa ibang lane at yun yung ginagawa nilang opener sa next few minutes kapag nagsama-sama sila. So yun yung nauusong meta sa ngayon, parang reverse ube, which is the ube ultimate banding experience. Then nakikita din natin dito na kahit gaano katagal yung laro, one of the best examples na na-notice ko dito is yung NXPE versus Onyx na sobrang luging-lugi na sila at nung game 2. Pero si Marky or kahit sinong isang player na talagang umihiwalay yung split is talagang yun yung trabaho niya. Okay lang kahit matalo sila sa mga team clashes, sa mga team fights, sa mga skirmishes, as long as objective ang focus, ang priority ng Onyx na nanalo sila. And I think that's one of the reasons why kung bakit undefeated sila this season. And we might see other teams na mag-a-adapt sa ganitong klaseng meta na sinimula ng Onyx. Okay. That's your findings, no, as a broadcaster. Yes. On set sa MPL. Kasi nga, sobrang intense ng mga laban, kahit tayo, onti lang yung mapipick up natin eh. And that's based on gameplay. Pero meron ditong nabanggit si Burrito on chat. Sabi ni Burrito Gaming, outdrafted raw ang TNC, yung pinakahuling laban ng Onyx, no? Na sweep nga nila, na napakalinis daw ng laro as per Fernando Ignacio. Ang clean daw ng win ng Onyx against TNC. Talaga inaral daw nila yung galaw, pati yung patch. Brigida, do you agree? Was TNC outdrafted? Well, checking kasi each time nililist down ko yung drafts and yung bans, and somehow I actually had that kind of thought kasi parang for instance yung game 1, P-God that time was using the Lilia, and it was second pick siya. Parang it was the answer to the Popol and Kupa na Pakito na pinik doon ng Onyx during the drafting phase. But then parang later on kasi nakuha rin ng Onyx yung Farsa. So parang medyo nahirapan din si Lilia considering na siya pa yung only mage nila for that lineup. They weren't able to do much against Onyx. And in line with what TDZ said, actually talagang yun yung ginagawa ng Onyx na parang hindi pa siya nasasagot at all ng teams. Sobrang ano niya talaga, like persistent niya, and they keep on doing it. And I feel like it's not just that, na parang ang dami pa nilang ang dami pang baon ni Coach Ev. Kasi totoo yun eh, like if not the Ling ni Kyrie na humihiwalay, gumagawa ng trabaho, talagang si Marky yun, mapapakito, mapa Cho one time. And if yun nga, kung si Marky gumagamit siya ng gold laner like Kaja na syempre sasama most likely pag ganun, nakaling naman sila. So sobrang impressive lang talaga ng tactics nila, and I'm just looking forward to how the teams will answer like this particular strategy in the next few weeks, or if ano pa ang baon ng Onyx dito para sa atin.
I agree. I like how you brought up that specifically yung maagang Lilia ni Pigad. It really felt very short-sighted, and a part of me thinks na parang reactive siya. Parang, uy, ito na, matik yan. Ito, if A, then B. Dapat, ang dami, multi-layered yung approach ng Onyx. Yeah. Real quick, I want to say hi to the lovely Mara Aquino, giving us a little bit of a giveaway. Alright? So, Uy. check nyo guys yung comment section. Meron din tayong maliit na palaro dyan. Okay, Mara just loves these games, always. Santi, ikaw, anong take mo, man? Sa tingin mo ba, may something special talaga sa Onyx ngayon? Ano bang, maliban sa draft, maliban sa gameplay nila, may iba ka ba napansin? Sa nakikita ko talaga, ang pinakagusto ko sa Onyx ngayon is lahat ng players nila sa roster gamit na gamit. Yun yung nagiging advantage nga nila eh. And nako-compare ko siya parang sa sports. Kumbaga, merong balasa, meron kang mga sub, and yun yung nakakagulo sa isip ng kalaban mo. Hindi nila alam kung sino yung kakounterin o kung ano yung mga heroes na pwedeng ibigay nitong player na to. Kahit meron kang data ng lahat, naglalabas sila ng mga strategies, pero mababaw pa lang yon compared to the other teams na nag-all out na sa kanilang mga strategies para makakuha ng panalo. And effortlessly, nakakuha dito yung Onyx ng magandang run. Undefeated pa rin sila up until now, and that's because yung mga players nga talaga nila gamit na gamit, and lahat yon, malawak yung hero pool, lahat ng mga heroes na ginagamit nung isa kaya din nung substitute nila, or probably wala kang makikitang main 5 eh. Parang meron lang talagang player just like Kyrie na laging nandyan sa lineup, tapos sinashuffle na nila yung iba. And yun yung nagiging problema. Sino iba ba natin? Pag si Bimo ba, magbaban tayo ng Grak? Kasi si Miko Popia nagagarak din eh. Ganon yung mga tumatakbo sa isip ng other teams, which is talaga napakalaki problema. To be fair, feeling ko this weekend is the real test. Parang, tama eh. Ang daming rason kung bakit maganda yung ginagawa ng Onyx. Pero, much like any threat or any problem, may solution yan eh. And I'm excited. Like, I'm not rooting against Onyx, but I'm also excited to how far they can take this winning streak. Parang, kung sobrang lakas nyo talaga, paano kami makahanap ng solution? And ano nga ba yung solution na yun, no? So, this weekend might actually show us. And, yeah, I think to wrap up everything, pakita lang natin yung resulta nung style ng Onyx na ito. Look at this! Look at this! A 12-minute base siege, tapos 5 kills lang. Tapos hindi may 5 kills naka-spread dun sa mga miyembro ng TNC. Hindi nila binugbog yung isang lane. Talagang pa-chepi-chepi lang sila. They only take what they need to take. And they only kill what they need to kill. Tads, you casted this game. Yeah. Paano nila nagawa yun? Men, ito sa sobrang low scoring game ng TNC versus Onyx, tingin ko talaga to add up to what Brigida said earlier, no. Ano siya eh, hindi siya talaga outdrafted ang TNC. Talagang magaling lang counter pick ang Onyx sa draft ng TNC nung time na yon. So I think there's really up to with Onyx right now. Pero dun sa scenario sa screenshot na pinakita natin kanina, ito yung napansin ko bago to mangyari. Alam ko Lord take to eh. Tapos, nung papasugod na yung Onyx sa loob ng tier 3 turrets, may middle lane, kasama yung Lord, hinayaan nila yung Lord na mag-take down ng turret, tapos yung Onyx yung umabante. It means that yung Onyx mismo yung gumagawa, pinipwersa nila yung TNC na makipaglaban sa kanila para hindi sayang yung Lord. So, talagang alam ng Onyx yung power spike nila na okay, malakas tayo. Ito na yung pang-checkmate natin sa TNC ng game na to. At na-execute nila yon really well, na hindi nila sinayang yung oras na buhay or kahit yung HP ng Lord, kasi dumadamage yung HP ng Lord kapag gumagamit siya ng skill eh. So talagang sulit na sulit, tactical, parang meron silang baon palagi, parang kasama na nila yung coach eh, parang kasama na yung coach nila every single time, ganun sila mag-isip, ganun ka well executed yung lahat ng plays ng Onyx nung time na yon. And on that picture makikita natin na talagang group up. Alam ng Onyx PH kung kailan sila mag-group up, alam nila kung kailan sila mag-split, alam nila kung kailan sila kukuha ng pick-off. So I completely agree sa sinabi rin ni Santi kanina na talagang magaling silang kumuha ng, or para magtimpla ba, kapain kung lamang ba tayo sa team fight na to, limado ba tayo, dehado ba tayo, atras tayo onte. So I think those are the characteristics kung bakit
sobrang lakas ng Onyx PH this meta. For the first few weeks pa naman. But yeah, I completely agree, Leo, no? Itong paparating na weeks natin ito moving forward, talagang magiging challenge para sa Onyx since na yung mga teams, tingin ko makakompleto na rin yung mga players sa iba't ibang teams. So yeah, this will be a really big fight. Malaking week to para sa mga teams natin. Nabanggit mo na, Tads, yung teams na mabubuo na ang kanilang lineup, and one of them, well, the one that we're actually waiting for is Omega. Okay, we're waiting for the Shadow Striker Kielra going for a run as Rookie of the Year. Magbabalik na siya this week, I believe, week 3 in MPL Season 8. And that brings us to our next topic, no? We're talking about the new besties. Bren and Omega, yes, pero medyo hirap si Bren eh. So parang iniwan na ni Omega yung Bren for now para mapag-recover yung tropa niya. We're talking about NXPE versus Omega, and sobrang ganda nung series nila. Last match nung Sunday. Nagkas ka ba doon, Tol? Yeah, first and second series din ako noon, then third yung NXP and OMG. So tamang viewers muna tayo nung time na yun. You were a Kasama panel. tayo sa Okay. Yeah. Sige. Ako kinas ko yun eh. So, the first game actually was how do I say? Parang showcase kasi to eh. Yung ginawa ng NXP tsaka ng Omega. Parang first game, ito yung NXPE just pinahaba ng Omega. Pero NXPE game to. Kasi nakuha nila yung Barats na parang favorite talaga ng Omega, and then wala, Venetian na nila yung Omega. Nahirapan si Omega doon. So this is game 1, Barats wins. Game 2, ito yung Omega special, as in sobrang haba. Sobrang haba ng game na to. I forgot how long, pero talagang pinagtrabahuhan ng NXP ito. And then the last one, syempre pag pinakita mo na lahat ng klase ng ML, di ba? Long games, short games, ano pa? Di lagyan mo na split push win. So this was 14 minutes. I think the game ended 23-24, and wala. I honestly was not looking for anything else, and talagang truly nag-deliver yung new besties natin. May iba ba kayong napansin? Parang nagkaubusan yata ng baraha dito ang Omega at NXPE. Santi, do you completely agree na Barats wins games para sa dalawang to? Oo. Talagang naniniwala akong, and talagang yung ginawa nga ng Omega, which is kinuha nila yung Barats, no? For first pick, actually, kumbaga, sila yung second pick, so second phase pa lang, inagaw na agad nila yung Barats. So, maniniwala ako talagang Barats wins games ngayon. Kung dati Roger, ngayon Barats na muna. And yung 3 games na yun, yung patunay na talagang nakuha nila yung advantage with the Barats pick. Meron kasing crowd control, meron din tong binibigay na sustain. Tapos, salong-salo niya lahat ng damage, kaya-kaya niyang i-sustain, and immune pa siya pag nag-Daytona's welcome. And of course, yung playstyle din kasi nitong both teams, talagang applicable para sa dalawang teams. Kasi mahilig nga tong Omega sa late game, yung 18-minute mark nga talaga kung saan sila tanyag. And yung NXPE naman, nakikita natin, sumasabay din sa matagal na laban. And ang patunay nun is yung game number 3. 23-minute mark, we were expecting na Omega na nga ang magkocontrol nun dahil lumagpas tayo sa 18-minute mark eh. Pero sabi ng NXPE, hindi yan pwede. Barats wins games ka talaga. Okay. We saw mga traditional nilang style. Pero, Brigida, ikaw ba who wrote that match report? Was it Santi? Sunday was JM. JMTZ. Okay, pero I'm sure napanood, no? So, nakita mo paano sineset up ng NXPE yung steal, yung split push. Nakita mo paano ginawa yun? Yeah, sobrang pabalik-balik lang sa mid si H2, even Renjay, and this game number 3 for me and possibly for the viewers as well who are watching. Talagang kung titignan like drafting pa lang, I would say na ang hirap nun for NXP kasi they only had Eudora to do the burst, which wasn't necessarily an AoE as well, and they were up against Farsa, Glue,
and Alice. And the fact na ang tagal din nung laro na yon. So parang, kumbaga, 18-minute Kings, bigyan mo pa ng late game hero na Alice na talagang ang init na pick ngayon, na unexpected, na kapag ka umaba na ng sobra yung laro, tas kung nakanina yung Alice, siya na yung iisipin mo mananalo. Parang, talagang kahit ako naisip ko, oh my gosh, ang labo na nito for NXP. Pero, napatagal nila and kumbaga ano sila, parang ang nakita ko doon, doon lumabas yung comms talaga and yung comfort nila with one another dahil nga bumalik na rin doon sa game na yon si Renjay and parang reunion, ganon. Kumbaga, although na-mention din kasi nila na parang kumbaga yung ibang members nila or like si Hesa daw, like kumbaga siguro comms pa ng onte, kulang pa. And during that game, siguro dun lumutang talaga yung nagagawa ng comms. Yung isang call na yon na talagang nakapagpabago na at nakapagpabaligtad na nung laro na yon. You're right. And to completely do what they did, sobrang kailangan mo magsalita. Kailangan mong sabihin kung anong ginagawa mo. And, hello. Alright. Nakita yung ginagawa ni Hi, Hayes. Cops. Yung nag-antay siya dun sa bush sa baba. Si Cops nandito. Nag-antay siya sa bush dun ng mga 5 minutes. Hindi ko alam kung totoong 5 minutes ba yun. Nakapag-CR pa nga ako eh. Para dun sa mga hindi alam. Off-cam naman kami. Nag-CR ako noon. So, okay. Tol, anong ginagawa ni Hayes nun? Parang 5 minutes siya nakaabang dun sa baba. Men, that's the Eudora phobia na sumikat nung last season bago pa siya ma-nerf. Pero nakikita natin yung point dito, the patience na yung pagiging veteran talaga dito ng mga players na talagang ginagamit nila every mechanic na available na pwede sa Land of Dawn. Again, isa yan sa mga mechanics na pwedeng i-abuse, yung magtatago yung isang burst hero sa loob ng isang brush area. Pero sa 3 minutes na kasi na yun, kung bakit sobrang tumagal, walang dumadaan na kalaban, walang dumadaan na target, yun yung nagiging cons kapag naghihintay ka doon. Pero sobrang rewarding niya kapag yung core hero is napadaan. Isipin mo, isang 2-1-3 combo lang, o isang 2-3-1 combo from Eudora, mababurst ka agad at sulit yung oras na tinambay mo doon, na nagkape ka doon sa brush area na yun. Pero unfortunately, inabot talaga siya ng 3 minutes, men. Isipin mo, ganun ka-safe din ang kalaban nila. At ganoon din ka-aware na kapag merong Eudora, hindi mo afford na mag-walk in the park. Magtumambay sa luneta, kumbaga, parang ganoon. Pero nakikita natin yung persistence, the patience from the team na talagang kailangan ko lang gawin yung role ko. Kapag nagawa ko yung role ko, I've done my job for the team. So, I think that's a big factor na rin talaga na talagang pinapakita ng mga players natin that patience is a virtue. 3 And minutes, to be men, isipin fair, mo yun, tagal nun. Oo, wala siyang ginagawa. Siguro Wala up, siyang ginagawa. down dun sa bush. Pero doon lang siya. So, eventually, nagawa nila. Eventually, after 2 or 3 tries from H2O and Renegade, nagawa nila. And it resulted to history repeating itself. Nangyari rin to nung season 7 and it happened week 5, day 3. Ngayon naman nangyari, napaaga. Week 2, day 3, no? So, tapos same team. Literally the same team. Well, same team name, pero ibang squad. So, may something, no? Ibig sabihin, parang hindi nila inabuso yung weakness ng lineup. Inabuso nila yung mechanics nila. So this really is an NXPE thing. Yeah, Diba, and the hindi tingin ko siya- ma-adapt na rin yan ng mga players, ng mga teams na ganung klaseng playstyle, no? I think Pero ang so, hirap I kasi, think so. ang hirap i-prepare eh. Di ba parang ang hirap i-draft, ang hirap parang paano mo pa-practicein yun? Okay, men, parang lolord tayo. Para sa scrim, gagawin mo. Men, lolord tayo, tapos kami, papush kami dito. Parang, di ba pa? Nangyari Parang sa'yo ang labo to. nun, no? Parang ang labo nun. Pero yun talaga eh. Tingin ko papasok na lang siguro dun yung experience, pati kung gaano mo ka-connect. Yeah, sabi ni Brigida kanina na team communication sobrang importante. Kung yung season 7, yung mga previous seasons hindi gaano ka-importante yun. But this season right now, Franchise League Season 8, tingin ko yun yung mga magsa-separate ng professional team sa amateur team, which is team communication talaga. Sobrang laki na bagay. Yep. Again, the Hitman, I'm a big fan. So nakakatuwa lang na nag-pay off eventually yung pagbabalik ni Rene J.
I think we tapped out this topic for now. Ang dami natin na bring up dahil lang dun sa isang ginawa ng NXP at syempre dun sa napakahabang series nila. But now, it's time for us to move on to our favorite. This is a returning segment on MPL Recall and it's Power Rankings. Let's go! Let's do it! Yawn! Guys, alam nyo na to. Basic to. Basic. Okay, kasama pa si Caps. Alright. So, game. Alam nyo na, medyo mag-iiba lang ang ating format dahil 8 teams na lang sa MPL. We'll do best to not the best. Best to not the best. And ganun lang, explain nyo lang. So, isang latag siya, guys. Tapos explain nyo lang. Pag nakompleto na siya, 1, 2, 3, 4, screenshot nyo, okay? Let's go! Tol, share mo naman Okay. yung power rankings mo. Okay. So sa akin, disclaimer muna guys sa mga nanonood, sa mga kasama ko dito sa ating panel na ang aking listahan ay talagang literal na power. When I mean, what I mean with power is the current power na pwede nilang ibigay or performance nila this first 2 weeks. Okay, so ang top 1 ko is Onyx PH. There we go. Onyx PH talagang undefeated na stellar performance from the mga teams natin. Nagpe-perform yung mga individual players like Marky. Hatred lalo, talagang pinapakita niya yung rage niya sa laro, and also Kyrie. Blacklist International, of course, syempre, the defending Season 7 champions, iba pa rin ang pinapakita nila. Actually, naging top 1 and top 2 tong dalawa sa mga undefeated teams. So, still, Blacklist International, I put them on my number 2. TNC Pro Team! Yan, ang top number 3 ko because of the way how they fight. I love teams na talagang sobrang aggressive kung lumaban, especially with Three Martisi on play. Nakikita natin yung connection ng team, and going back is the team communication is really on point. Siguro meron ng mga hiccups ng onte, but it's still natural. Simula pa lang tayo ng week. RSG, PH, yan, si Coach Panda. Talagang pinapakita ni Coach Panda ngayon. Wow, talagang iba ang coaching style talaga ng ating C coach na talagang nagtaguyod sa atin, nagbigay sa atin ng gold medal, and for sure marami pa tayong mga unexpected picks na galing from Coach Panda's mind. So I'll put them on number 4. So yun yung unang apat ko. Echo, again the previous Aura PH. Nagkakaroon kasi tayo ng unting shuffle eh. Nung first few weeks naglaro sila Flesha, tapos itong week 2 hindi siya nakapaglaro. So tingin ko nandun pa sila sa part na nagja-juggle pa sila ng mga teams, or rather ng mga players per se. Kasi 10 teams na nga yung mga players ngayon sa isang team. So I think they still haven't got that yung proper timpla ba para sa team nila. Next play Evos. Ang nilagay ko sa aking top number 3. Ito na, medyo nagiging weird na to. Unti-unti, guys. Medyo nagiging weird na to sa aking power rankings. Kasi next play Evos, at tingin ko sa utak ni Midnight, meron pa talaga silang dapat i-follow. Kasi coming from the analyst mind, syempre, dun minsan nagkakaroon ng conflict. Especially kapag matagal na yung teams, mga players na magkakasama-sama, tapos bibigyan mo ng panibagong point of view. So, nangyayari yun. So, meron talaga mga instance na ganun. Pero pag naayos nila yan, for sure, which is talaga nakakatuwa kasi week 2, ending ng week 2 natin, nakuha ng NXP yung panalo na hinahanap nila. So, ito, Bren Esports versus Omega Esports. What? Bakit siya? Bakit Brett yung nasa taas ng Omega Esports at yung Omega Esports nasa baba? Sa akin, sobrang liit lang naman ang difference dito. Pero yung reason kung bakit nasa taas ng Bren Esports ang Omega, na mas mataas ang points ng Omega, dahil nga sa power rankings. Ito yung dahilan kung bakit meron akong disclaimer kanina. Tingin ko Omega Esports, hindi pa ito yung full Omega Esports dahil wala pa si Kelra. Kaya nasa baba sila. Even though maganda yung performance ng Omega Esports, pero pagtingin ko na kompleto ang Omega Esports, nako, Kelra the Rookie of the Year, that might change the current rankings ng Omega Esports. Pero ang Bren Esports naman, kaya medyo nasa taas siya ng konti. Kasi tingin ko, kumbaga, yung lineup na pinakita ng Bren Esports is their full lineup already. Yung first 5 talaga nila. So, tingin ko meron pang changes talaga na pwedeng ibigay ito. Meron pang changes na pwede pang i-advance tong Bren Esports.
And I think talagang sa power rankings sa pinakita nila this few weeks, talagang Bren Esports is above Omega Esports sa power. So, Tol, confirm ko Yeah. lang, power rankings, ibig sabihin yung power output nila, as in yung palakasan mag-ML, ito yung rankings mo. Pero hindi performance. Kasi kung performance, baka bahagyang mas mataas lang yung Omega. Oh, napakaliit lang talaga. Hindi naman siya ganun kalaking difference between Bren Esports and Omega Esports. It's just the fact na feeling ko meron pang ilalakas ang Omega Esports, especially coming in this week, number 3. Okay, so kaya sila nandyan kasi ito alam ang mo aking- kulang sila. Oo, alam ko kulang pa sila. Okay. Pero syempre alam naman natin when it comes to points, well, the result shows na talagang mas ang Bren Esports. Pero actually, I'm thinking of ano nga ba ang paparating sa atin itong parating na week 3. So, these Okay. are my power rankings. Yeah. Alright, tama ba ito? Ito pala. Yan, okay, sige. Yeah. Game. So, mamaya nyo na yung screenshot pag kompleto na. Next natin si Brigida. Game. Ang top 1 ng karamihan, pero ano yung top 8 mo? Okay. So, ito ang power rankings ko. Okay. Why I put actually yung power rankings ko, parang groups siya. Like, parang for me, ginroup ko siya. So, for group 1, top 2, Blacklist International and Onyx. Of course, Onyx, kung performance talaga for MPL Season 8, I actually consider them to be quite equal kasi. So, I can't really say like for Season 8 kung sino talaga yung top 1, pero kasi you still have to decode the code, and it hasn't been decoded yet. Like, as far as Season 8, as far as yung run ng Season 8, like, there were times na natalo sila, pero of course, how do I say this? Aside from some of those games, medyo may mga experiment picks. Well, hindi siya pwede palusot, pero when it comes to the point na, okay, we gotta do this, parang you see them getting all serious and all that. Like, lalo na pag mga gumaabot na ng game 3, parang di talaga nagpapatinag. And I just want to say na I'm super excited for Blacklist and Onyx. Like, I just want to see them go against each other already. And ayun, for group 2, advanced, sorry. Pero yun nga, RSG, Echo, and TNC. Like, ito yung teams na parang tinatansya ko pa. Kasi like, for instance, Echo, sila yung marami na silang reshuffling na ginawa. Like, they've tried out a lot of lineups, pero not, yung recent, they didn't work much. Syempre, they were also up against, sino ba? Echo were against RSG, Blacklist. But of course, I'd want to see like the same Echo na talagang nung week 1 ang promising talaga. Like, kaya I was actually considering them as one of my week 1 surprises. Pero that's one of the reasons why I put them below RSG first, kasi I feel like what TDZ said, medyo nandun pa sila sa experiment stage, nangangapapa or something. And yun, for TNC, I put them here in the meantime kasi they won twice, they lost twice, pero they won so far against NXP, Bren, which medyo hindi pa like super okay yung performance that time. And they lost naman against Blacklist and Onyx. So parang hindi ko pa siya super matansya, hindi ko pa siya super maput into somewhere na I can actually distinguish like where should I put them. Siguro if they had more matches against the rest of the teams, I'd actually know where to put it exactly. And yung last group ko nga, which is yung NXP, Omega, and Bren,
Okay, so I put Omega in the middle kasi I feel like I should put a bit of leeway pa nga kasi hindi pa nila nilalabas yung complete lineup nila, and what more if they did. So, it's safe to put them there, pero kasi as well as considering yung last match nila against NXP, I just feel like NXP has so much ngayon na parang umangat na sila yung spirits nila and everything, and I just feel like maganda yung mga laban na ibibigay pa sa atin ng NXP after they showed us what they could actually do. Like what you said nga, wala na sa lineup eh. Alam na nila yung like capabilities na lineup nila na it wasn't something they could deal with at the moment. And they were still able to find a way to actually get and win that game. So I just look forward to NXP for that. And yun nga, Bren Esports, they're really starting to adjust, and I can really feel it. I can feel it so much. Like, I'm looking forward to what else they could use, what other lineups, like they're starting to be so flexible, and apart from that, who else could they actually put in their lineup for the next weeks. So these are my rankings. Muna. Feeling ko let Rimuru and Malik play. Speaking of which, Oo nga shoutouts to Miss Adi Padilla, Brenny Sports Manager, and of course to everyone in chat. What's up? Magandang hapon sa inyong lahat. I agree. I like how you actually bracketed them, no? Na parang strong, I'm not sure, and gonna become strong someday. Alright, so solid, okay. Parang wala namang how do I say, wala namang strong feelings sa chat. So, we'll move on. Santi, how about you, man? Anong power rankings mo? So, ayan. These are my the teams na talagang nirank ko. Nahirapan ako actually. Makikita nyo medyo doon. Parang similar with Brigida na parang ginroup nga yung 3 teams doon sa gitna. And Onyx Blacklist, I'm really a fan of a team that uses its full roster. Yun yung gusto ko talaga eh. Kasi sa table tennis i-relate ko lang siya into sports. Merong mga team play na dyan pumapasok yung term na balasa. And yung balasa na yun yung nambabaliw ng kalaban mo. Sino yung nilagay niya sa singles? Sino yung sa doubles? Sino yung nilagay niya for game 1? Sino yung game 2? So yun, doon pumapasok sa akin na yung blacklist with the same halos same lang yung performance with the first 2 weeks. Ang lamang ni Onyx Philippines, marami sila ditong players. And blacklist, si Haji lang yung iniikot nila madalas na nakikita natin. Possible maglaro si Eson, si Dexter, pero yung Onyx kasi nakita natin na talagang ginagamit nila, and blacklist hindi pa tayo sure. So yun yung nakikita kong advantage ng Onyx dito sa roster lang. Pero talagang dikit na dikit sila in terms of performance kasi parehas malupit to, and ngayong week natin, paparating na week natin malalaman yon. And for the next one, Echo, surprisingly ako yung sa tingin ko ako yung pinakamataas sa Echo na nilagay ko yung Echo sa taas. It's just because pinadugo nila yung blacklist nung day 3. Yun yung naging rason ko, and mahirap paduguin itong Onyx and blacklist. Kaya nga konti lang yung mga talo nila, and never pa silang natalo sa series. So pag nakakuha ka ng win sa kanila, ang laki factor na nun. And I really like the way they played their series. Dahil nung second game, inubos nila yung Oh My Venus Heroes. Doon ako nabilib sa kanila. And actually, kahit natalo ng RSGPH yung Echo in the best of 3 series, nirank ko sila sa ilalim kasi parang naging paikot parang naging cycle Si Echo, tinalo niya si Omega in a 2-0. Omega naman, tinalo si RSG ng 2-0. Tapos, parang nagtapat yung Echo RSG for the final match. Tapos, game 3 pa, as in close fight. So, konti lang din yung difference nito, Echo and RSG. And for RSG, I'm really a fan of Coach Panda. Meron ako mga games na tinitingnan ko yung draft niya. Sinasabi ko, ba't ganito yung draft ng RSG? Tapos magugulat ako, Gana. Gana pala dahil early game lang yung gusto nila. Parang ganun. Namamangha ako kasi in terms of the draft, pag titingnan mo, lamang yung kabila May late game balance, ito parang nag-e-expire. Pero gumagana pa rin yung lineup nila even though na expected kung mag-e-expire, gumagana pa rin. So, something special meron dito yung RSGPH, and knowing na yung players nila
galing sa iba't ibang team. Ang galing ni Coach Panda na agawa siya ng chemistry kaagad-agad in just a short span of time. Yun yung pinakamaganda na nagawa compared to the other teams na madalas lang nagsasama o matagal lang magkakasama, meron ng bond. And for TNC Pro Team, gusto ko sana silang itaas ng onti dito sa tatlong teams na kino-compare ko din. But the defeat from Onyx Philippines, yung sweep talaga, yun yung naging point ko na ilagay muna sila. Muna, dito sa baba ng RSCPH. O, natalo nila yung Bren, yun yung mentors nila. But with the recent performance kasi ng Bren, parang hindi yun yung Bren na nakita natin. Parang nag-a-adjust pa nga as of now. So, TNC Pro Team, medyo hindi pa ako sure dito. So, dyan muna sila sa bandang itaas ng Next Play EVOS. And going to Next Play EVOS, kita natin yung game nila versus Omega. Ito talaga, deserve nila tong spot na to. Dito sure na ako sa tatlong teams ko dito sa baba. Next Play EVOS, medyo nag-struggle sila onto their first 2 weeks. But nung week 3, doon na nga na-break yung curse. And na ulit ka yung history repeats itself versus Omega. Yeah. Natalo nila, and Omega is a strong team right now, don't get me wrong, kahit nandiyan siya sa baba. They're a strong team, but yun nga, tama si TDZ kanina, I definitely agree na kulang pa yung Omega as of now. Wala pa sila dun sa peak nila, peak performance na pwede nang ipakita. So that's why Next Play EVOS ang umaangat sa akin. And for Omega Esports, nasa taas man sila ng rankings natin for the MPL standings. Pero madami lang kasi talaga silang matches. And yung kagandahan dito for Omega, isa din sa rason ba't ako natutuwa is marami rin silang players na pinapagana. There goes Ryzen, nandiyan si Hito. Pwede nilang ipasok si Alidab. And I'm really excited na na pagpasok talaga ni Kelra. Yun talaga yung manggugulat sa atin for this upcoming week. And Omega Esports, lumamang lang din ang onte sa Bren Esports in terms of the performance. Pero I definitely will put Bren Esports doon sa pinakababa. Just because na parang nakikita ko, napapansin ko lang na parang medyo focus pa rin sila or parang doon pa rin sila sa meta nila before nung M2. Parang masasabi natin na pagit yung term na napag-iwanan. Parang ayoko rin gamitin na napag-iwanan. Pero at some point medyo true Pero sa nakikita ko, yung lineup kasi talaga nila, kailangan nilang sumabay dun sa other teams na nag-a-add ng bago. Yun yung parang nagiging kulang ng Bren Esports. Yung main lineup pa rin nila, yung MPL champs and M2 champs na kilala natin, oo, malupit yon. But now, na yung mga teams gumawa ng upgrades, dapat mag-upgrade din kayo. And dun papasok yung new players nyo and yung mga strategies na pwede nyo ibigay. So again, yun yung naging power rankings ko. Sana wala magalit. Opinion ko na po to. And there you go. Okay. Huli na sa auntie, ang dami na nagalit. Joke lang. Alright. So, it's time for my top 8 power rankings. Bagsak na natin yan direct. Boom! Okay, screenshot posing. 3, 2, 1. Alright, yun. Sana na-screenshot nyo na, guys. Sige, game! So, nothing too crazy for me. Parang tama naman yata. Nabalasa lang ng konti yung dulo. Yung dulo nagsistay talaga madalas. Yung gitna yung medyo mahirap. So, I still put Blacklist International number 1. When it comes down to it, lalo na sa timing, like, itong power rankings, I take into consideration yung timing ng mga laban nila. And Onyx Philippines, something tells me, itong style nila ngayon, ito yung talagang inaral nila, ito yung prepare nila, and that's why parang ang ganda ng pasok. Kaya, wala, how do I say, they took advantage of this meta game and this angle that they're going from, kaya ang ganda ng pasok nila. But, when it comes down to it, parang para sa akin, based on what I'm looking at, what I'm seeing, mas pino pa rin yung performance ng Blacklist, even if they did lose a few games more than Onyx. Then number 3, Oris GPH. At this point, itong 3 and 4 ko, kaya ako lang sila nagiging dyan kasi ang sarap nilang panoorin maglaro. Oris GPH, high risk, high reward Ba't wala yung late game? Okay. Ba't yung Pakito Jungle? Okay. Parang ganun, ang saya lang nila panoorin. So, that's why they're number 3 here. And then number 4 is TNC, which is, sabihin nyo na akong bias, pero ang sarap nila panoorin mag-ML. Kasi, they're all basically us.
Di ba? Parang pag nagra-rank games tayo, pag feel na feel mo, ang lakas ng Kufra ko, or ang lakas nung, I don't know, Pakito, Uranus ko, parang kayo si Trimar, parang kayo si Light. Di ba? Parang, yes! Tapos malakas pa ako mag-TP. So, I'm a big fan. And then, number 5 is Echo. They just feel like they're everywhere right now. Ang dami nilang gustong gawin. They shuffle a lot. As soon as they put in Hades instead of Aspect, yes, lumakas sila ng extrang konti. Pero, ang hirap pa rin nilang isipan or sabihin consistent. 'Di ba? Individually, they're all very talented. Pero, as a whole team, as a unit, ang hirap nilang basahin. So, and then, of course, number 6, 7, 8, Next Play, EVOS, still very high risk, high reward, swingy. Omega Esports, ang hirap basahin nang wala si Kelra. Now we'll see Kelra, we'll see how far they go up. And then, Bren Esports. I have something to bring up for Bren Esports, okay? Nabanggit to ni Santi kanina, yung lineup nila is the same lineup from Season 6, same lineup from M2. But it's also the same lineup from Season 7 kung saan sila top 4. Okay? Tumalo sa kanila Aura or tumalo sa kanila Execration. Top 4. 'Di ba? Yung eventual grand finalist ang naglaglag sa kanila, top 4. Ibig sabihin malakas pa rin sila. Pero hanggang saan yung lakas na yun? Until where can you keep pulling out from the same 5 dudes? Yun lang. Parang tama siguro magpasok kayo ng bago pero I'm not sure. Did they plan for this new squad? Parang naisip ba nila na potentially pwede maging permanent na hindi si Flap or permanent na hindi si Lusty, hindi si Ribo? So kaya exciting din tong week 3 for Bren Esports. Alright, so let that be a good question to ask na parang ano nga ba mangyayari sa Bren? This is our power rankings. Yan. Isa pang screenshot, guys. Isa pang post. 3, 2, 1. Okay, yan. Okay, safe. Okay, game. Alright. Let's move on. Guys, maraming salamat nga pala dun sa mga nag-share ng kanilang mga power rankings. And we appreciate all the members of the MPL community. No? So may mga manager tayo dyan. Minsan may players. Minsan may coach na dumadaan. Ayaw na manood ng scrim nila. I've been there, okay? So scrims are very tiring to watch. So, ayan. Thank you sa pagpapa-unlock dito, joining us on Recall. Game na! Let's do guest coin para sa mga nanood last season and sa mga nanood last week. Alam nyo kung ano yung guest coin. Santi! Gets mo na ba yung guest coin? Yes, sir. Okay, so guys, ganito yung guest coin, okay? Tol, cute ka daw, sabi ni Linuj. Oy, thank you. Okay, sorry, For sure, na-distract cute lang ako tayong ng lahat. konti. Ito tayong lahat. Hindi, ikaw lang daw eh. Pero, sige, ganito. Ang guest coin. We are going to present a statement and then you have to say buy or sell. Pwede ring both. Pwedeng buy, sell. What does that mean? If you say buy, you completely agree. Sabi mo bakit. If you say sell, bakit hindi ka nag-agree? Okay? So, meron tayong 5 statement. Ito yung sample. Cute si TDZ. Buy or sell. Siyempre, si Linuj. Diba? Si Linuj, buy na siya. Sell. Diba? Hindi ko natatanong kung bakit. O, diba? Pero, yun na yun. Pwede mo sabing sell. Bakit? Kasi, hindi siya si Doggy. O, diba? Mas cute si Doggy para sa akin. Parang ganon. So, yun lang yung buy or sell. Okay? O, ganyan. Ito yung sample. O. Ay, tol, pahig kasi Brigida sell daw. Okay lang. Si Direk. Okay, sige. PPM mo si Direk. Pero game na. Let's do it. Let's start with our actual statements. These are MPL statements, no? Direk, let's drop the first one. Oh. Sorry, hindi nag-reflect. Hindi nag-reflect, pero yung gitna na yan, yung parang greater than. Okay? So, Onyx Philippines is better. Yan. Onyx Philippines is better than Blacklist International. Buy or sell? Well, I can answer. I'll just sell. Okay. I'll say sell. Based on my power rankings alone, sinabi ko na parang mas gusto ko yung galaw ng Blacklist International. By no means am I saying hindi ko love yung mga tropa natin sa Onyx PH. Pero, mas bilib lang ako dun sa fundamentals ng Blacklist International. Parang,
Ilang beses natin nakita yung buong mundo na try buwagin. Lalong hindi pasarapin ang ube. Pero wala, masarap pa rin yung ube. Diba? Oo. So, Oo. I'm gonna sell on this. Yun na lang. Let's just put it at that. I'll sell on this. Sige, ako next. I'll buy on this one. Oh. I'll put my guess coin in. Sa akin tingin ko Onyx PH currently tingin ko sila ang magbe-break the code. Sila ang magbe-break the code. The reason why is yung performance, mga individual performance ng mga teams natin, especially for Onyx PH, is talagang kakaiba. And I think, again, mabalik lang ako dun sa triangle ko ulit sa triangle. Sabihin natin na itong taas is yung ube strategy. Ang kokontra sa ube strategy is yung split push strategy. Yung yung ginagawa ng Onyx. At yung ginagawa naman ng Onyx na split push strategy, ang tatalo naman doon is yung ganking strategy na wala pang gumagawa. Or rather yung mga roaming strategies na talagang pwede mag-punish doon sa split push. Tapos yung papunish naman sa ganking is yung ube. So parang trifecta siya. So I believe that the ube strategy will be defeated by split push strategy. Dahil dun sa trifecta na yun. So siguro kayang gawin, kayang kontrahin ng blacklist yon, pero syempre ipapakita nila yon siguro as week 4, week 5, mga ganun siguro. Pero tingin ko kayang alamin, kayang i-break the code ng Onyx PH yung blacklist. That's it for me. I'll buy for this one. Oh, alright. Half split seas tayo dito. Santi, ikaw? Ako, buy and sell. Buy, sell ako. Buy and sell ako. So, yan. Torn din ako actually. And not unless na maglaban yung dalawang teams na to, hindi ako magde-decide kung sino yung mas malakas sa dalawa. Nilagay ko si Onyx PH doon nga sa power ranking ko at the top just because of the roster advantage. Yung blacklist naman, may advantage din siya, hindi dun sa roster dun sa mga hero picks nila na iba din. And actually, interesting yung trifecta na sinabi dito ni TTZ. Oo nga, at some point, gets natin yung point na talagang possible na maging anti-ube. Pero hindi kasi natin malalaman, not unless makita natin na maglaban na sila. So, I'm buying because Onyx PH actually has a better score or standing na isa lang yung talo nila. Sa hindi pa sila natatalo sa series, isang game pa lang, isa pa lang ang nagpapadugo sa Onyx, and blacklist na mas padaming beses na padugo ngayong season na to. So, yun lang yung ginamit kong batayan, but hindi ko siya masasabi ng talagang mas malakas o mas magaling si Onyx kay blacklist as of now. This week natin malalaman yun. Okay. Oh, Brigida, parang ikaw yata ang tiebreaker, I will not break the tie because I also cannot break the code. So, I will buy and sell. I will buy and sell. I will buy and sell. It's so hard. Oh my gosh. Pero, nasabi ko siya kanina sa power rankings ko, like, I put blacklist on top, syempre. Kasi like what Coach Leo said, mas believe ako sa mechanics and champs are champs. Hindi pa na-break ang code. Hindi pa. So, like what Santi said din, hindi ko rin siya masasabi unless magtapat tong dalawang to, which is mangyayari na sa Sunday. Kaya guys, mag-ready na tayo. It's the battle. It's the battle, guys. Saya nun. I wonder, parang okay lang sa akin kung di ako mag-cast nun kasi mapapanood ko siya. So, sige, game. That's our first statement. Let's move on. Karamihan sa ating chat ay sell, no? I think there's a lot of agents in the chat, but regardless, it's still 50-50. Based on recall, cast alone, 50-50. Pero tingnan natin yung ating pangalawang statement. Alright? Si TDZ, nag-CR lang yan. Nagpaalam naman. So, piniem niya ako. Alright, nag-CR yan. Let's go to the second statement. Bren will field rookies in their next match. Okay, so this weekend, since it is Bren week, tatlo ang laban ng ating M2 World Champs. At least isa doon. At least isa kay Rimuru or kay Malik ay lalabas. Tapos, hindi pa natin sure kung si Coco babalik or si Lebron or si EJ. AKA, the most winningest 6-man of all time. So, welcome back, tol.
ito na yung statement natin. Let's see. Hello. Buy or sell? May lalabas na rookie sa Bren Esports, Week 3. Santi, how about you? What do you think? Buy. Buy ako dito. So, nasabi na rin namin kasi actually ni ni Coach Lucky, and isa pa, kahit for example lang hindi nagsabi or naglabas ng statement na papasok sila ng mga rookies for this week, masasabi ko pa rin talaga na kailangan magpapasok sila. Kasi for 2 weeks, hindi na gumagana yung dati nilang lineup. And yun nga yung sinasabi natin. Kailangan nila maglagay ng upgrade. Something new to add up dito sa kanilang lineup para mas mapa-improve at makasabay sila doon sa mga teams na may mga improvements na nga. Kumbaga, parang barrel na may mga attachments. Sila parang pa lang, na wala pa sila yung mga scope. So, hindi yung pa na-utilize at its full potential yung barrel mo, di ba? So, ganun yung nangyayari for Bren. So, definitely, maglalagay ng rookies for this next week. Etong week number 3. Buy ako dyan. Okay, I agree. Bilisan ko na lang din, no? Kasi ito na rin yung sagot ko Buy. Legit. Lalabas si Rimuru or si Malik. Promise. They have to. They have to. Alam ko hindi ko confirm ni Adion or ni Daki. Parang they have to really skirt around it kasi halata. Pero, I feel like they will. Okay? Tol! Ikaw. Buy or sell? Ako, I'll buy. Babayin ako dyan. Tingin ko kailangan nila Nakita natin yung, sabihin natin nabasa na yung first 5 talaga ng Bren Esports, and adding up a different player sa lineup nila will make it difficult for the other teams to read it. So, pati, again, Rimuru, maingay si Rimuru talaga ever since, kahit sa mga rank games, tingin ko kaya talagang, I think that's the key for Bren Esports. Hayaan muna nilang parang, since simula pa lang naman ng week, since ganun din naman yung nangyayari nung week 1 and week 2 results, siguro, tayo na muna natin bigyan ng unting breather yung mga veterans and try to give some space sa mga rookies. And tingin ko kasi kapag rookies ka, mainit ka Alam mo yung tipong drive na, yes, MPL, nandito ako, Bren Esports pa ako. Tapos again, kinuha ko dito, kailangan showtime. And I think that's, yun yung kailangan ng Bren Esports ngayon, heading towards week 3. Yun sa akin, I'll buy. Tama. And para lang din maganda yung pagpasok ng rookie, coach is the key, 'di ba? Dapat si Daki. Coach is the key. Oo, 'di ba? Dapat nagabayan Yabi. niya, dapat nasaktuhan niya kasi nga kung maganda yung mechanics, dapat meron ding guidance. Sige, mukhang all in Briggy, tama ba? Buy ka rin. Bye! Kasi nasabi ko na kanina paulit-ulit na aside from nakikita ko na nagiging willing na yung Bren na hindi na mag-stick with their usual or yung lineups na ginagamit nila ever since M2, Season 6. I feel like, aside from nabanggit na rin siya, talagang magsa-start na sila talaga na sumabay at maglabas ng players. Especially as dire-diretsong araw, 3 days sila maglalaro this coming week. So, syempre, yan. Excited. Excited kang makakita ng rookie ng Bren. Yes. Okay. Okay, I'm just as excited. Sige, so mukhang buy, all in tayo dito, all in. To the moon. Let Rimuru play. Let Malik play. Sige, let's do that. Alright, let's move on to our next statement here. And this one is all about RSG, PH versus NXP EVOS. Okay? Kasama namin nung MPL Chillax, si Wrecker, nung nakaraang linggo. And parang nagpahiwatig na siya Binigyan niya ng ultimatum si Doggy. No? Parang nakita ko yung mukha ni Taj backstage siya nun. Parang pati siya natakot dun sa sinabi ni Wrecker. Sabi niya, magharap na tayo sa mid. Diba? Sa una natin pagharap, RSG PH versus NXP EVOS. And ang laban nila guys, ngayong Friday na. So, the statement, sasagot pa si Doggy. Doggy versus Wrecker will happen this Friday, September 10. First matchup ng NXPE versus RSGPH. Buy or sell?
Una na ako, sige. I feel like it's a sell. Sige. Oh. Feeling ko hindi pa sasagot dito si Dogs. Parang, ang dami ko nakikinitang parang plot twist or parang branching storyline na parang dapat, hi Doggy, dapat sa second time, hindi si Tadza, yung aso ni Briggy. Yan, hello. Yan. So, so, ang nakikita ko, sa rematch pa sila magkikita. Sa rematch pa lalabas si Doggy at saka si Wrecker. I don't know, that's my thought. That's mine. Feeling ko sa rematch pa. Okay? Yes. Yeah. Okay. Well, Yun na yun. sa akin Sige. naman... Ay, yeah. Sorry. Ikaw, Tol, lalabas ba? Si Dogs. Ayun. Tingin ko hindi talaga hindi pa sumasagot si Doggy kasi backstage nga after nung MPL Chillax nagkausap kami ni Wrecker. Well, napagkamalan nga ako ni Wrecker na Doggy daw. Tapos sabi ko, hindi ako yun. Magkamukha lang talaga kami. Pero well, kidding aside, talagang nagkausap kami. Gusto talaga makalaban ni Wrecker si Doggy this Friday. And ako, pagbabayad dapat ako. Pero nung narinig ko yung kay Leo, honestly, parang mas maganda nga talaga na second, na ihuli natin yung Doggy pati Wrecker eh. Well, pwede rin namang i-first time yung Doggy versus Wrecker. Kaso, paano yung magiging storyline nun? Kasi magiging 2-0 yun kung sakali. Pati mas maganda siguro yung story kapag, merong bawi effect. Mare, nanalo yung RSG, sa NXP. Siyempre, merong babawi ngayon yung kuyas, yung mga coaches, yung mga kuyas ng mga team, si Doggy pati si Wrecker. So, tingin ko mas maganda yung ganung klaseng storyline. So, I will sell. Sell muna. Kahit na gusto natin makita eh. Gusto natin mapanood eh. Ikaw, Santi, gusto mo mapanood yun? Gusto ko rin mapanood. Iba yung gusto mapanood sa talaga makikita eh. So ano ba? Buy or sell? Yan. Sell pa rin talaga. Gusto ko siya makita actually, pero it's too early. It's not the time for that. Ngayong Friday, masyado siyang maaga. Aside sa yung mga teams natin, kailangan i-secure muna yung mga points. Pag nagpasok sila pinasok nila si Doggy at si Wrecker, malaking adjustment yung mangyayari for the players itself. Yung mismong team na pinapractice nila, for sure, yung mga main lineup pa rin kasi kailangan nga talaga RSG and NXP, hindi sila yung at the top of the leaderboards. Kung mga blacklist sila, blacklist Onyx sila na parang nothing to lose kasi talagang nandun sila sa taas eh. Meron silang enough points para gawin yon. Pero too early pa yon, and knowing na double round robin, di ba? So, yung sunod na magkakatapat sila, kung sino yung matatalo nga dito, tama si TDZ, kunwari, sino matalo dito sa upcoming matchup, may bawi, and doon papasok yung mga kuyas. Wrecker and Doggy, possible pumasok doon. Probably yun yung magiging oras na talagang magiging hype yung lahat kasi may storyline eh. For sure, after nitong match na to, may lalabas dyan na statement na parang bawi na lang doon sa next matchup. So, yun yung exciting and definitely not the time. Kung mangyari man yun ngayon, iba yung hype compared doon sa next matchup eh. So, yun, sell ako. Yep. Lalong iingay. So, parang kung ano mangyari ngayong Friday, build up sa susunod para doon mangyari. Siguro, kung mangyayari. I don't know. Ikaw, Brig, what do you think? Buy or sell? Tama, si Coach parang same kami na nafe-feel ni TDZ na medyo magbabay dapat ako. Kaso, nauna si Coach tapos parang sobrang accurate. Sobrang hindi magandang timing. Pero kasi, yun nga, parang ang tagal na dapat. Parang last week pa, MPL Chillax pa lang, nag-aano na si Wrecker na, Dogs, magtapat tayo sa mid lane. Yan. Tapos, may mga vlogs din naman si Boss Dogs about it. Pero, it's still the MPL. And considering nga yung situation talaga ngayon ng NXP, I feel like, nasabi nyo na lahat. In summary, it's too early and I don't think na may kita pa natin to next week. Week 3 pa lang naman kasi talaga. Alright. So medyo kami guys, pessimistic tayo. Pero realistic. Okay, pessimistic pero realistic dito sa MPL Recall. And I believe everyone in chat is as well. Gets nyo eh. Alam nyo guys na risky itong ginagawa nila kung talagang papairali nila yung feud sa ganito kaagang part ng liga. So, we'll move on. Very smart audience. I love it. Again, just matagal na tayo.
matagal na yung MPL eh. So matagal na tayo nanonood. Gets na natin ang galawan ng mga teams. Let's move on to our last statement of the night here. Kelra in, stronger Omega. Ganun lang ba kasimple yun? Naniniwala ba kayo na basta pumasok si Kelra, matik to Saturn, to Venus, to Uranus ang Omega this week dahil pumasok na si Kelra? Buy or sell? Siguro ako magsisimula. I'll buy Oh. sa Kelra in Stronger Omega. Nakita natin yung performance ng Omega again way back MSC season 7 na talagang si Kelra yung gumagawa. Well, actually hindi naman siya lagi yung gumagawa pero siya yung talagang most of the time na nagpe-perform again sa side ng Omega. Siya lang din naman yung nakakuha ng Savage sa buong season 7. At that really provides a lot of impact and sabihin natin yung unting ingay dito sa Omega Esports. And iba rin kasi talaga yung meron kang dedicated na mage eh. Iba rin talaga na sobrang confident na kayang sumabay sa pagiging confident ni Chaknu. Yun eh. Kasi kung si Chaknu, kung yung tank mo sobrang confident tapos ikaw kulang ka sa loob, hindi magiging maganda yung chemistry. But we've seen the performance of Kelra and the rest of the team sa banner ng Omega and even before under the banner of Execration. Talaga makikita mo yung connection, yung chemistry ng team kapag nandun si Kelra. So I think observing from their performance nung last week 1 and week 2, talagang malaking impact na wala si Kelra. Pero nakikita natin nagpe-perform ang Omega. So for sure I'll buy in. Stronger Omega Kelra in week 3, abangan nyo guys. And for sure mag-iiba ang timpla. Hindi lang Omega at syempre lalo yung Omega. Pero syempre expect na rin natin yung mga bagong team. So nagiging sobrang interesting itong pagpasok ng week 3 natin. Okay. This is a little controversial. And as much as I love Omega, Kelra as a player, buy sell ako dito. Hindi ako sure. Hindi ko alam kung malaki ang tingin ko kay Hito at kay Ryzen or mas naniniwala ako ang lakas ng Omega ay hindi lang sa individual players. Pero hindi ko sure. Hindi ko masabi. Kasi nagbago talaga yung meta eh. And si Kelra, sipin mo, hindi ko alam kung kasama ba siya sa scrims, batak ba siya, nanonood ba siya, nag-aaral. Ang daming factors na baka malihis yung ating expectations. So ako, realistic na lang din ako na parang it might take a while for Kelra to come back. Kasi nga 'di ba, yung Bren nga din eh, top 4 ng season 7, ngayon nagkaaganyan, 'di ba? So even that has a precedent. Paano pa to? So ayun, talaga nahirapan ang Omega ngayong season na to. I'm not sure kung ito nga ba ang solusyon. Buy and sell ako dito. Not sure if lalakas nga ba talaga ng diretso ang Omega dahil kay Kelra. Brig, ikaw, parang malalim ang iniisip mo. Kasi naman, coach, parang dati, previous MPL recall, parang na-discuss na din yung Hitoin, ganon. And I felt that time na possibly kinulang din kasi sa time yung Omega to prepare for what suddenly happened with Kelra na hindi siya maglalaro for the first 2 weeks. And during an interview, it was actually mentioned na-mention ni Hito na parang yun nga, medyo kinapos din sila sa preparation, ganon. And so nakita naman natin na si Ryzen in na the following week. And nonetheless, Omega, nakalaban sila. Nakapalag sila. They were able to show na they're still Omega. They're still Execration, kumbaga. And I guess ako din medyo mapapabayad sila ako. Kasi I actually think, basing it from the vlogs and everything, may gigil si Kelra maglaro na he's all fired up. Like, he's so excited. Sobrang willing na niya. Talagang gigil na siya. Ayun na. Nakikita natin yung Execration lineup talaga. The C champions. They're going in na. Pero, how can we be so sure nga naman na he could adjust like
in the blink of an eye. Like, napapasok siya week 3 na, ang dami nang nangyari. Iba pa yung mga kasama na gold laners mag-prepare ng Omega dito. So, how can we say, I also just can't say yet na if Kelra comes back, it means na aangat na ng tuluyan ang Omega. Kaya, ayun. Ay, ito daw, coach, sa comments daw. According to the vlog of Zapno, hindi daw nakakasama sa scrim sa Omega si Kelra. So, Yeah. that's one So, more thing yun to nga consider. Ang daming factors na hindi siya matik, hindi siya get out of jail card. 'Di ba? Hindi siya matik na para ang nag-roll ng 6 sa Snakes and Ladders. Hindi natin alam minsan baka snake yung nasakyan mo or baka ladder. I don't know. Santi, para sa mga hindi alam ko ni Snakes and Ladders, hindi ko rin siya alam. Kwento lang siya akin ng kuya ko. Okay? hindi ko yun ka-generation. Pero Santi, ikaw, man, anong buy and sell ka ba? Buy or sell ka ba dito? Actually dito sa buy and sell talaga ako doon sa Kelra Stronger Omega. Some point Facebook magiging strong Marketplace. sila dahil nga magbabay talaga ako kasi nga Kelra yun yun yung mismong lineup nila wherein sila yung nag-champion. But the problem is, yun nga, isa sa problema, hindi nakakasama si Kelra sa mga scrimmage, hindi siya nakapag-practice as a team doon sa dati niyang teammates because nga hindi siya napaglaro for the first 2 weeks. So naghabol yung Omega. Definitely lalakas sila, but ito, yung main lineup ng Omega, before pa mag-start ng MPL, merong tournament na natalo sila ng Archangel. So yon, Kelra in yon. Natalo sila ng Archangel, natalo rin sila ng TNC. So, yung main lineup nung mismong Omega, before the start of MPL, parang nagkakaroon na ng konting problems. Kasi kung talagang MSC caliber, di ba? Siyempre, matik sila yung champion doon. But hindi ganun yung nangyari. Kelra in pa yon. So definitely, lalakas sila dahil babalik yung chemistry ng gold team. But, hindi tayo sure kasi nga, hindi niya nakasama mag-practice tong mga teammates niya ng matagal. Tapos, before pa mag-start yung MPL, nagsa-struggle na sila ng konti. So, parang, hindi tayo sure. Depende na lang kung ma-overpower nito ni Kelra yung init niya or yung gigil niya sa laro na gusto niya makabawi or to prove something. Yun talaga yung, yun talaga yung turning point no, na talagang masasabi natin na kakayanin nila mag-improve or mataasan pa yung level ng laro nila ngayon. Exactly also what I was thinking. Tama nga, meron pala talagang ebidensya. Well, ang weird naman ng salitang yun. Basta, meron palang proof na kahit na Kelra in, hindi pa rin, chances are hindi pa rin sure ball yun. Okay, makes sense. Okay. Guys, yung mga ka-generation ko nandyan sa chat, di ba? Yung mga ang kinalakihan ay Angry Birds. Alam nyo na yun. Okay, ang dami rin. Sila rin, buy and sell. Di ba? Karamihan sa kanila buy and sell. Wala namang pure sell, pero meron din mga iba na nagbabay. Kasi nga talagang iba daw ang latag ng isang Kelra. But, you know what? I agree. Let's see. Tingnan natin this week. Makikita na natin kung makakompleto. That's our take on Guest Coin this week. Sana nag-enjoy kayo, guys. Sharing your buy and sell as well. We're gonna wrap it up, close up the show, and move on to shoutouts and final thoughts. Brig, ano nga ina-expect natin ngayong week 3? Week 3! Ako, talaga, Onyx, Blacklist, and Bren, like, what are they gonna bring out for us this coming week 3? Yun ang pag-usapan natin buong episode, and kasi yun naman talaga yung pinakakaabang-abang, especially as, yun nga, hindi pa talaga natin masabi, like, kung paano mo talaga irarank pa. Kasi ako nga, bracketing lang ako kasi sobrang hindi ako sure eh. Kasi like may teams na 4 na ang nalarong series, may teams na 3 pa lang, ay 4 pinakaunti, may teams na marami na. So yeah, for me week 3 hindi pwedeng palagpasin. Di talaga. Kasi magtatrabaho kami ni TDG doon. Tapos kayo magsulat kayo. Ikaw, ano yung expect mo week 3? Unmute ka muna. Ayan! Hello! Okay.
Okay, well, sa akin week 3 ang week ng Bren Esports. So, tingin ko lahat ng mga Bren Esports fans titingin sa laro na to, and we are expecting a lot of changes sa mga teams since malapit na tayo sa kalahati. Wala kasi na sa kalahati na pala. Pero what my point is talagang Bren Esports ang mag-shine sa week na to. So, I think a lot of changes will come in sa players. Expected na natin dyan yung Omega and Bren Esports dahil sa mga rookies nila. And most probably, papasok na rin tayo sa week na kung saan yung mga panibagong teams or mga bagong heroes is possibly ilalabas na. Yung mga, hindi pa naman yung ace cards, hindi pa naman yung mga trump cards ng mga team na ilalabas, pero unti-unti na mag-e-evolve yung mga draft na papunta na doon sa may talagang fix na ni-ready na ng mga kanya-kanyang teams. So, we are expecting a lot of heroes possibly. Or kung hindi naman marami, siguro mga isa o dalawa na heroes na lalabas ulit na talaga magtitimpla or mag-iiba doon sa current na timpla ng meta ngayon. So, ayan, yun ang ina-expect ko sa week 3 na to. Tingin ko it's Bren time, ano pa rin it's Bren time pa rin It's the time for Bren to step up. Yeah. It's Bren time, only time pala yun. It's Bren time, iba ba yun? Iba pala yun, man. Break na malakas. Onyx time pala yun. Yan, it's Onyx lang malakas, it's Bren time. Yan. Alright. And ikaw, Santi, man, last final thoughts natin bago tayo mag week 3 ng MPL. Talagang excited ako doon sa mismong laban nga ng Onyx versus Blacklist. But at the same time, yung the besties dito lalabas babalik si Kelra, tsaka babalik or maglalagay din ng bagong flavor yung Bren. And possible na maging maganda itong laban na to ng Bren versus Omega dahil dito na magkakaroon ng changes sa mga lineup nila. So I'm really looking forward doon sa laban na yon, Bren versus Omega. Of course, yung Onyx Blacklist Matic na yan talaga yung pinaka-aabangan ng lahat kasi yun nga talaga, sila yung top 2 teams na undefeated, and sino nga ba ang unang makakatikim ng pagkatalo sa buong MPL Season 8 natin. And now, na yung besties, yun yung pinaka-excited ko na nasabi ko, huwag din natin kakalimutan na andyan pa, meron pang RSG na maglalaro, andyan din yung TNC. Ang daming possible na mangyari ngayon in terms of the standings. So, makikita natin doon kung ano yung magiging changes. Kasi hindi lang yung Bren or hindi lang yung Omega yung possible na magbigay ng bago. Pwede rin nga talagang balasahin pa ng ibang teams yung mga roster nila at maglatag ng mga bagong strategy. Yappy! That's what I'm so excited for. Baka may mga ibang teams dyan na parang may solid 5 or 6 sila, pero biglang magdagdag pa. Hoping. Cross fingers. Alright, so saan nga ba mahanap ang ating mga mahal na mga guest sa social media? Let's go ahead, start with you, TDZ. Anong mga links mo, social media? And shoutouts mo na rin, man. Yes, hello. Shoutout sa mga nanonood ngayon. Shoutout sa mga kapatid ko na nanonood ngayon. And also sa mga viewers ng ML community. You can follow me sa aking Facebook page, TDZcast, Twitter, and YouTube. That's TDZcast. Sa Instagram naman and TikTok with at Thads Padua. So maraming salamat sa panonood. And syempre, huwag niyong laging kalimutan na i-like and follow yung page ng Covenry kasi lagi kami nandito. Ni Kuya Muleo and also sa mga guests ng Covenry. Thank you so much. Okay, Matik. sige. Santi, how about you, man? So yun, again, maraming salamat po sa Covenry for the opportunity, and of course, isang karangalan talaga makasama po kayo dito kasi talaga dati pa ako nanonood. Fan pa ako nung Recall nung unang season pa lang. So definitely, ang saya ko po ngayon. You can follow me at my socials sa Facebook at Caster Santi lang po sa lahat, pa IG, Twitter, and TikTok. Sa TikTok, gumagawa ako ng challenges. So make sure na stop by kayo dyan, may makikita kayo. Gagawin ko, ipapasok ko sa cast yung mga phrases or words na gusto nyong marinig sa isang shoutcast. And of course, shoutout sa mga Bisaya dyan, maayong hapon sa inyong katanan. Okay, paki-follow na lang, Caster Santi everywhere. Ano yung sinabi mo, maayong, ano yun? Maayong? Maayong hapon. Magandang hapon. How do you say that?
Maayong Ayong hapon? hapon sa tanan. Oh, magandang hapon sa lahat. Oh. Okay. Kasi madalas ko na narinig maayong bone thugs. Ano yun? Buntag, Cebu ata yun. Oh. Is it night? Gabi? Inahabol Magandang ni- gabi ba yun? Magandang umaga? Buntag, ata. Araw ata, mayong buntag. Buntag sinarmony ata yung kay TDG. Oo, okay. Kinagat ng 7 Lion, pre. Okay, sige. Sorry, game. Brigida, your socials and your shoutouts. So guys, ang naiiba lang sa lahat ng socials ko, Facebook lang, at lg.brigida ang page ko. And the rest of my socials, Instagram, Twitter, Bridget and R lang yan. Pati yung TikTok kong wala pang laman, na hindi ko pa nagagawan ng laman. So, ayun guys, shoutout sa lahat ng mga nanood. Sana nag-enjoy kayo. Tawang-tawa ako magbasa ng comments sa gilid. Aside from lahat ng yun, sana talaga may natutunan kayo sa amin today. And sana sa susunod pa ng mga episodes ng MPL Recall, bumalik kayo dito at sumama sa mga casters. Yes! Yapi. Salamat sa mga Bisaya natin na fans dito sa MPL Recall. It's yes, buntag, umaga. So good day, good morning, yun. Thank you so much. Okay, now, real quick, plug lang natin itong dalawang guests natin, si Santi at si Brigida. They are writers for the MPL Philippines website. Okay? So kung gusto niyo kunyari na balikan yung mga nangyari nung weekend, abangan nyo ilang oras lang matapos ng laban, matapos ng gabi. Meron na agad website write-up. Okay? So, kunyari, wala kang data pang nood or hindi nyo trip manood kasi gusto nyo quiet time lang. Magbasa kayo. Here it is, no? So, si Santi, si Brigida, they're both writers here. For every weekend, in and out, walang namimiss sila. So, bawat series, meron silang write-up. So, check it out. It's on the website. But, as for me, ang inyong naglilingkod na host, week in, week out, check it out. LeoCast PH, alam nyo na yan, everywhere. Website, lagyan nyo lang ng .com. And shoutout sa mga lahat ng nanonood. Okay? Yun na lang. Good night, guys. Thank you so much. It's been another crazy episode of MPL Recall. Kita-kits next week. Masaya ako na nagbabalik ang power rankings kasi baka next week, woo! Mag-iba na naman ng sobra-sobra. I feel like it's gonna change next week. I don't know. Buy or sell? Magbabago ba siya next week? Pwede, tingin ko. Feeling ko, ako buy. Gana eh. Bye. Oo. Bye. Sige, let's close off this episode with this one question. Anong shampoo daw ang gamit ko? Matic Nivea for men. Alright, peace out! Kita-kits MPL Week 3! Bye!